Pusa binaba sa Mount Pulag. Pinoy artist touch some grass. Ano, nag-celebrate pa sila, di ba? Walang-wala, grabe. Partida Innova Ipa lang yan. Simbak na yung 5ml si Prado mo. Eat by smoke, hahaha. Paano pa kung gas versus gas ang labanan? Ito, at yung pambalita na yun atin na agad simulan. Ako nga pala si James Yapper para magatid ng balita ngayon sa mga Pilipinas. So, simulan na natin dito. Kamakailan, binaba si Pugal o isang pusa na nakatira sa Mount Pulag dahil sa nagsimula ng post nito. Sinabi rito na this cat often seen in the trails and grasslands of Mount Pulag is an invasive predator that needs to be removed from the area. The cat has become a minor celebrity in its own. Almost every week you see photos of it posted online, especially in hiking groups on Facebook. They even gave it a nickname, Pugal. So pinagbaliktad niya. Sinabi nito na cute ba siya? Oo, pero hindi dapat daw siya nandoon. As nagpakita siya doon ng mga articles tungkol sa wildlife preservation at conservation. Nagtataka din siya bakit wala pa ginagawa ang DNR dito. Kasi last year lang, noong 2024, sinabi na mismo ng Mount Pulag Management Office na yung mga pets tulad ng mga aso ay bawal sa mga protected landscape tulad ng Mount Pulag. Ika nga, for the safety of the environment and to preserve the natural habitat of wildlife. Kung tataka siya, why isn't this cat removed yet? At ito ay nagsimula na isang forest fire sa pagitan ng mga netizens kasi may nagkaroon ng update doon na binaba na siya doon. Na siya ay kinuha ng DNR. Ayan, ito isang photo niya na binaba siya doon after ilang araw. So nalungkot doon yung ibang mga nag-hiking at mga nagta-trekking doon kasi naging parte na ito ng kanilang pagpunta sa Mount Pulag. At minsan nga surprise pa nga na may pusa doon na invasive species nga naman doon. Ito pa isa, may moto ako sa inuwi ko lala si Pugal, hindi sana masasabihan threat ng walang kamalay-malay na pusa. So hindi natin alam kung paano siya napunta doon in the first place, kung kumaripas lang siya sa mga katabing barangay at bayan at napunta doon sa lugar na yan o dinala siya doon na isang pet owner, nakalimutan o kinalimutan, hindi natin malalaman. Pero siya ay isang pusa doon sa Mount Pulag. Ngayon ito ay nagsimula ng magandang usapin kung tama ba na binaba siya doon o hindi. Ang opinion ko lang naman dito ay oo, tama lang na binaba siya doon o tama lang na ginawan to ng aksyon. Ang ayoko lang dito ay yung pagkaka-word niya dito at also ayoko lang din na binabalan din siya doon. Alam ko na hindi dapat tayo nag-a-appeal to emotion pagdating sa mga batas, pero bakit ba tayo merong wildlife conservation? Kasi para to sa mga tao, para mabigyan natin ng pagmamahal ng kalikasan, di ba? At ang pusang yan ay parte na ng kalikasan yan. Kahit sabihin mo invasive species yan, totoo naman na nagpakita pa nga siya doon ng parang marami siyang mapapatay, pero siya parang 30%, 35% na kill rate sa mga native doon ng mga daga at mga iba't ibang mga hayop. Kahit invasive siya, nakakasira siya doon, mayroong mas magandang paraan sa pag-equalize ng biodiversity na nangyari. Example lang to, pwedeng hulihin nga siya doon sa lugar, ilagay sa sarili niyang hawla, sarili niyang space, pero nandun pa rin siya sa lugar na yon. Kasi parte na siya eh. Pwede nyo ngang gawing parang tourist attraction siya doon na makakatulong din sa wildlife, na mabibigyan siya ng magkain, di ba? Maraming para siya, hindi yun yung perfect way, pero parang kunin lang siya doon at tanggalin siya doon, parang namadalian ako doon. Para meron tayong mas maganda sana action na ginawa doon na sana hindi na nagkaroon ng ganitong klaseng backlash ang ganitong klaseng post. Kasi parang writer ka, alam mo naman yon na ating mga salita ay dapat may emosyon. Dapat lagi mo pa rin isipin na hindi porket tama ka ay kung sino-sino lang ang gusto mong matamaan, di ba? Parang okay naman na totoo invasive species siya, pero meron sana mas maganda pang paraan ng pag-reincorporate sa kanya doon sa lugar na yon. Di ba? O yun, yung tulad ng sinabi ko kanina. Nakakalungkot lang kasi syempre marami ng mga na-attach sa kanya, di ba? Ito yung mga post sa kanya. He did not know it yet, but it would be the last time he felt the sun on his fur at the summit of Mount Pulag. Natakot ako yun. Una ko ito nakita, kala ko namatay siya. Hindi naman pala. Naiintindihan ko yung appeal to emotion na meron ibang tao at appeal din nung mga preservationists doon sa Mount Pulag na wala namang problema. Parte na rin ng ating heritage yung Mount Pulag. Pero sana nung ginawa to ng DNR ay kasama na din dito yung paglinis doon sa lugar. Kasi maraming mga hikers, maraming mga pupunta doon na sobrang daming basura dahil sa kanila. Yan ang tunay na invasive species tayo talaga. Pero naiintindihan ko naman, tit for tat naman yun. Iba naman ang pinag-uusapan doon, iba naman pinag-uusapan dito sa pusa. Pero kung nag-iisang pusa ay nag-spark na ganitong klaseng debate, sana ay talaga mapaigting pa nila yung mga mas malalaki pang matters dito. Na sana ito yung nagsisimula ng forest fire, di ba? Ika nga, ng init at pagmamahal sa ating kalikasan. Kahit medyo biased ako dahil meron ako sarili kong pusa, alam ko na meron dapat yan disiplina. Na sa dulo ng araw, hindi mo pwedeng kalmutin tong aking upuan, hindi mo pwedeng bagsakin tong aking mga figure, di ba? Pero mahal ko yan. Okay? Sige dito. Ito sa
kanila. Tingin ka dyan sa camera. Tingnan mo kami. Kahit ano, hindi ako biased dyan sa mga yan. Pag kupal yan, tatanggalin natin yan. Hindi na pwede. Pero gets, okay lang naman. Wala namang problema dun. Siguro may mas magandang paraan na na-handle niya to. Sinakyan niya talaga yung init na ulo ng tao. Kaysa maging tama pareho, di ba? Kaysa makuha natin gusto talaga nating resulta, di ba? Na masaya pareho yung mga preservationists tsaka yung mga pet lovers dyan, mga cat lovers, kahit ano pang mga hayop dyan ng mga jowa nyo. Di ba? Masaya sana lahat. Lalungkot lang yung mga tao dun. Susunod na balita, kaya ako kanina naman pusa. Ngayon naman, ibang pusa naman. Na makailan, merong mga artist na talagang shinit post at tinapak-tapakan ang tayo na post na isang Pinoy pang artist dito sa Pilipinas. So yung post hindi ko mapapakita talaga ng kompleto. Pero ito siya. Tapos ang caption niya, yung sinabing wag pero mapilit ka. Dito pa lang alam mo na ito ay borderline SA, non-consensual behavior. Ito talaga gusto niya shock factor eh. Gusto niya ng humor. Pero dahil nga ganyan ang klase ng post na ginawa niya, marami mga artist ang nainis din doon. Tulad ni AG Diz, nasira ko yung pagkakasabi ko doon, I stepped in shit. At ito pa isa kay Ryo Senpai na mas violente na pag sinabing wag. So pinapakita lang din natin ngayon na at this day and age na consent ay importante. Alam ko marami mga panahon at sirkumstansya na minsan blurred siya. Di mo malaman saan ang simula at saan nagtatapos. Pero ito ay magandang simula na natututo na tayo. Alam na natin ang tama at mali at pwede na rin tayo matuto sa mga yan. Misa ka lang makita sa social media ng artist drama. Kaya nung nakita ko, oo nga, talagang gusto niya maging offensive at yung defense pa niya nitong artist na to, syempre i-blur na yung name niya, hindi na siya makakuha ng clout, ay R80 naman daw ang humor niya. R80 na hindi ibig sabihin criminal humor. Okay, pwede kang magbastos-bastusan dyan. Ito nga lang yung caption mo pa lang ibayin mo lang tong caption mo, iba na agad ang ibig sabihin ng drawing mo Pero ito yung pinush mo na angulo na pinilit ko, ito nakuha ko. So, yun nga, magiging grapist ka dyan at dahil dito, ang daming taong nainis sa kanya. Na-deserve naman niya, mabuti nga sa kanya. Para sa mga artist dyan na alam mo ito ay isang avenue for creativity at freedom of expression mo, ito pa ang i-express mo ang gusto mong maging kriminal. Diba? Ano ba naman yan? Ang daming paraan para gamitin natin ang ating talento sa pagdodrawing, pag-animate, at dito pa natin ito gagamitin. At siguro mas nainis lang din ng tao na di niya dinilit tong photo hanggang ngayon, hanggang sa pagkaka-record ko. Talagang dinoble down niya na wala akong maling ginawa dito, isa-stay ko lang to dito. Parang ano to parang pagdating sa dark humor, mayroong mga dark humor na talagang sa sobrang pangit na pagkaka-execute niya, hindi siya nakakatawa talaga. Isa na to doon. Mayroong dark humor na onting-onti na lang. Mayroong ano doon may fine line na yung pagka-dark niya ay funny enough para mag-work. Yun ako mga pinapanood ng mga dark humor na Jimmy Carr, si Ricky Gervais, yan yung mga yan. So naiintindihan ko ang dark humor. Hindi ito yun. Hindi ito yung gusto mo maging dark humor. You can do better. Diba? Tulad nung kaninang artist, diba? Fellow ng mga creative individuals, you can do better. Yung sa una, pwede pa niya mas pagandahin yung kanyang mga pananalita tungkol doon. Ayun naman, bali ka na sa simula, gagatungan mo pa sarili maga sa dulo, pinakita mo lang doon. Alam mo yung mga tito mo laging bida, na sila yung pinakamagaling, sila yung pinakamabilis, sila yung pinakamalakas. Lagyan mo ngayon ng kotse yan at idali mo sa Isabela. Yan ang issue natin ngayon. Dahil kamakailan, merong kahangalan na nangyari sa kahabaan ng Kawayan, Isabela, na isang tito influencer na tinatawag niya Eat My Smoke. Ito na yung request niyong POV ng Innova E versus Land Cruiser Prado 250. So nakatawa dito kasi ito ang makikita nyo ay ehemplo ng reckless driving. Pero yung kanyang warning sa simula nung kanyang unang segundo ng video niya ay this video has been submitted by it is for educational entertainment purposes only. Viewer discretion is advised that illegal and improper operation of motor vehicles is punishable by law. This video is not supposed to be a lesson how to drive, rather it's a lesson on road safety. Pero ang sunod agad na makikita mo dito kung paano siya haharurot sa daan pampublikong kalsada sa isang LC250. Ayun na, ulin. Sige, panig to. Ang malungkot pa dito, naglabas din ng dashcam si LC. Kasi sinabi niya dito sa video niya na nalagpasan niya tong Prado. Na, alam mo, pero may kita mo na doon sa buong video, isang buong barangay na nakalipas, ay hindi pa rin niya malagpasan. Pero pinakita niya din sa dulo, na siya ay magse-celebrate pa dito, nabarahan ng motor. Ibig sabihin nun ay biglang hindi kinaya na ng makina. Nabarahan ng motor. Magse-celebrate pa sila, di ba? Walang-wala, grabe ka talaga, Manong, iba ka talaga po, ang galing mo, ang pogi mo. Pero naglabas tong LC, ito ang tunay na nangyari. Hindi pa rin siya makalagpas. Dahil liliko na si LC Prado. So ibig sabihin, hindi talaga din nalagpasan. So yun lang yun. So naghahanap siya ng online validation sa mga kapwa niya mahilig sa kotse. Itong tito mo, dapat hindi na naging driver, dapat naging writer na lang. Nagaling niya mag-invento Pwede ka na susunod na Bob Ong. Yung 5MLC mo, Prado mo, pero si Max sa Innova Nanginginig na mga Wattfathers tsaka mga Wattfather.
Puta, ito all interconnects. Nanginig na yung mga Wattpadders tsaka mga nag-RP dyan. Ako, ipasok nyo siya sa mga groups nyo. Bigyan nyo siya ng mga Jonghin. Ilagyan nyo mga favorite nyo ng mga Koreano. Pwede siya gumawa ng fanfic sa mga to. Ang galing mag-invento ng kwento. Gusto ko yan. At nakakalungkot lang, bilang isa nagsimulang driver, makikita ko tong ginagawa ng mga matatandang to. Nakakalungkot lang. Kasi pwede kang makadisgrasya dyan. Yun nga yung pinaka-point. Paano mo lalo mo nasaktan na? Wow, tinamaan eh. Nakakahit-hit mo ng usok. Hindi naman yun eh. Binabawasan mo yung tsansa. At itong ginawa mo, risky yan. Ang ginawa niyang pakembot sa daan, tinaytahi niyang parang pantog niya, ay paano kung meron tumawid doon na isang bata? Hindi naman kasama sa laro niyo ng racing. Pwede mo naman gawin, wala ka pumipigil sa'yo, pero gawin mo sa racetrack, hindi sa pampublikong kalsada. Kasi may ibang taong gumagamit niyan. At buti na lang, kinondena ito ng mismong city government ng Kawayan. So, pinagpakita na rin itong isang public servant na nag-issue na daw ang LTO ng show cause order sa kanya sa kumakalat ng viral video. Ngayon, meron na siyang imamane o papunta sa LTO habang kinidefend niya kung bakit hindi reckless driving ang kanyang ginagawa. So, place on alarm ang kanyang sasakyan ngayon dahil alam din nila yung mismo lisensya niya. Ang sinabi dito, this has reference to the investigation being conducted by this office in connection to the incident that went viral on social media. Alam, katawa pa nga dito, pinost niya to eh. So, sa kanya to. Hindi to na binidyoan na isang bystander dahil napaka-reckless na. Pero, siya mismo na hindi niya alam na mali yung ginagawa niya at pinost niya online. Palakpakan natin siya. Toyota Innova bearing plate number and Toyota Land Cruiser bearing plate number. At tapos nakakatawa, no? Iniisip ba niya pag nakita to ng Toyota, ay gagamitin siya sa isang advertisement. Na, oh, grabe, lantibay naman na Innova, grabe, ang bilis. Very good. Kahit kailan hindi mo makukuha sa Toyota ang kinukuha mong online validation. In this connection, you are directed to appear before the Intelligence and Investigation Division sa May 13 at 10 o'clock in the morning. Huwag ka magalala, on time palagi. Ang bilis eh. Kahit traffic, wala sinasan to eh. Yung mismong may-ari din, LC Prado na yun, ay pinapapunta rin, pinapa-show cause order din, and doon sila mag-racing ng kanilang mga ipagdepende nila bakit hindi reckless driving ginawa nila. Kung dito matutuwa si Flow G, nakita na gano'n kami sa masalita para depensa ang sarili mo sa loob na LTO. Doon, nakatawa kasi yung comment niya throughout sa video na ito. Pag sibak-sibak, hindi ko na ibig sabihin nun eh. Pag natalo, pag talo-talo, gano'n. Ayun, lagi siya may comment. Tapos tinag niyo si Flow G kasi ginamit niya yung music doon sa video niya. Sigurado hindi papansin ni Flow G ang isang reckless driver. Okay? So yan, kailangan i-defend kung bakit improper person siya to operate a motor vehicle. Hindi ako kayo maniwala. Sinabi niya dito, sinabi sa warning eh. Alam mo tayo, paglagay natin ng mga ganitong disclaimer, kailangan natin sundin yung disclaimer natin. Hindi yan parang copy-paste para lang ma-exempt ka sa mga batas ng kalsada. Hindi yun gano'n. Tapos sa sana yun, pero tingin-tingin pa ako sa kanyang page. Nakakatawa lang na hindi ko maintindihan itong kanyang parang inferiority complex sa ibang mga sasakyan. Kasi meron siya marami ditong post. Partida Innova E pa lang yan, sibak na yung 5ML si Prado mo. Eat my smoke, hahaha. Paano pa kung gas versus gas ang labanan? You tell me. So siguro dito yung Prado ngayon, kasi alam ko ang Prado ngayon ay gas na lang din ngayon 2025. Baka naman, Toyota. Baka pwede ko practicein yung LC Prado nyo. Pakita natin ang tunay na kahihinat na ng kotse niya. Pero nakatawa kasi kinakannibalize nyo eh. Kasi under lang naman na same brand ng kotse yung dalawang yan eh. Pero yun nga, yung nakuha inferiority complex sa mga mas mahal na mga sasakyan ay on full display dito. Kasi yun lang naman ang gusto niya ipakita. Hindi naman niya pinapakita na magaling siya magmaneho eh. Hindi naman yun yung point eh. Ang point is, nalagpasan niya yung isang 5M na LC Prado. Na para bang basehan ang halaga na isang kotse sa galing mo sa pagmamaneho. Diba? Hindi yun gano'n. Kasi tayo dapat palitan mo ni hobby mo, wag na kotse. Gawin mo na lang halaman. Maging plantito ka na lang. Marang kailangan mo huminga, kailangan mo mag-relax. Wala na akong pakialam kung natalo ka o nalalo sa LC. Kahit nagawa mo man yan o hindi, ang mas iniisip ko dito ay yung safety ng mga taong gumagamit ng public roads na yan. Diba? Kung gusto mo gawin yan, pumunta kayo sa racetrack, sa open space at doon kayo mag-racing, doon nyo gawin yung content, walang problema. Pero kaya ito na mga ganitong klaseng submission at pinapakita mo na content sa social media, pinapakita mo yung kalsada, alam mo may mga taong tumatawid dyan, alam mo may mga hayop na dumadaan din dyan, public nga yan, dyan ako naiirita at dyan ako naiinis sa mga ganyan. Ang dami na nga namamatay ngayon sa kalsada eh. Pag kumakain ka ng gabi, yung mga balita, may na-aksidente doon. Tapos dadagdagan mo pa ng ganito, ito na nga yung iniiwasan natin. Ang dami namamatay ngayon. Kasi ito gagawin mo pang content. Bakit gusto natin ilagay sa alanganin ang mga taong walang kamalay-malay para lang maging cool tayo sa internet? Napakarami pang ibang paraan para makakuha tayo ng validation. Kausapin mo yung pamangkin mo, di ba? Cool ang tito mo, liga rito, bigyan kita ng 20. Di ba? Yun na lang, kesa yung ganyan. Siyempre, di namin pwede pakita yung mismong ginagawa niya kasi pwede tayo ma-age strict ni YouTube dito or mga photos at short clips lang. Pero overall, delikado yung ginagawa niya doon. Sobrang bibilis na kanyang mga turns, malakas ang gas na gamit. Ilang beses pa nga siyang hindi nakakasingit
kasi maraming dumadaan doon sa kabilang lane eh. Naway matanggalan ka muna ng lisensya, maglaro ka muna ng mga Hot Wheels sa bahay para makalma ka kasi masyado mo ine-enjoy ang isang pribileheyo. Hindi yan right para magkaroon ka ng kotse sa daan. Ito ay isang privilege. Kaya nga tayo nag-a-apply sa lisensya, diba? So, delikado ito ginagawa mo. Parang natalo ka ba sa isang inuman nyo nung Sabado at kailangan mong bawiin ang iyong pagkalalaki sa ganitong paraan. Doon nagtatapos sa ating balita ngayon. Maraming salamat sa mga nanood. Comment, kumi. Para sa kanyang special opinion na sobrang lalim. James Yapper na ba maalam? Shoo!